Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Darwin. Taong 1977, Nagsinamo, Quezon. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinata pa lamang itong si Darwin. Marami siyang trabaho sa bukid, kaya bibihira lang siyang makababa ng baryo. Sa edad niyang 24, hindi niya pa nararanasan ang buhay ng pagiging isang binata. Gustuhin man niya kasing gawin ang kanyang mga gusto. Alam niyang masyado silang salat. Isang araw nga lang na pagliban sa trabaho, nagdudulot na ito ng malaking problema sa kanyang pamilya. Kahit kasi wala pa siyang pamilya, aminado siyang umaasa sa kanya ang mga magulang niya. Kung hindi niyo kasi naitatanong pinuno, ang ama ni Darwin noon may matinding sakit sa baga. Hindi ito pwedeng mapagod at mabigla sa trabaho, kaya kahit malaki ang pangangatawan nito, literal na batugan yon sa kanilang tahanan. At ang ganoong sitwasyon, ang isa sa mga bagay na kanyang ikinagagalit. Ayon sa kanya, hindi sa pagiging suwail pero karapatan niya ring mabuhay ng masaya kagaya ng iba. Ang problema, kahit gustuhin niyang talikuran ang kalagayan ng kanyang pamilya, aminado siyang hindi niya ito magagawa. Bukod kasi sa awang-awa siya sa kanyang ina, palagi rin itong nakikiusap sa kanya na maging matatag para sa kanilang lahat. Isa rin sa pag-asang kanyang hinahawakan noon ay ang pagpupumilit ng kanyang mga kapatid na tumulong. Sa loob ng ilang taon na ganoon ang kanilang estado, hindi nagawang matalikuran ni Darwin ang kanyang pamilya. Habang tumatagal, unti-unti na rin niyang napapansin ang iilang mga karamdaman na halos hindi na maalis sa kanyang katawan. Wala man siyang ideya kung ano ang sanhi ng mga ito. Malakas ang kanyang kutob na dahil yon sa matinding pagod na araw-araw niyang dinaranas. Sa halip din na kumonsulta sa manggagamot, pinipili niyang lunasan na lamang ito gamit ang mga dahong nakikita niya sa daan hanggang sa dumating na ang araw na nagkusa ng bumigay ang kanyang katawan. Nagsimula ito sa pagkakaroon niya ng matinding sinat, tapos sinabayan niyo ng pangungumbulsyon hanggang sa rumatay na siya sa kanyang higaan. Gustuhin man noong tumayo ni Darwin, di niya ito basta-bastang magagawa, gawa ng kapag umuupo siya, umiikot ang paningin niya. Matinding pagsusukari ng kanyang nararanasan dahilan ng mabilis niyang panghihina. Hindi rin siya nilulubayan ng matinding lagnat, kaya nang mapansin ito ng kanyang ina, nagdesisyon itong dalhin siya sa manggagamot na kakilala nila sa lugar. Ang kaso lang, buhat sa kakulangan pagdating sa pera, kinakailangan pa nilang maghintay ng isang buong linggo para makapangutang. Masakit man itong isipin para sa kanya, wala siyang nagawa kundi ang sumunod sa kanyang ina. Hindi nagtagal, nang makuha na nila ang kinakailangan nilang pera, dali-dali naman silang tumungo sa manggagamot. Subalit pagdating nila roon, nalaman nilang masyado na palang malubha ang kanyang kalagayan. Inilahad din ng matanda na wala na itong magagawa sapagkat ang sakit na dumapo sa kanya, pumaloob na sa kanyang puso. Pagtatapat pa nito na, hindi na siya nito magagamot gamit ang hilot at mga ritual. Para bumalik siya sa dati, kailangan niyang hanapin ang isang uri ng bulaklak na matatagpuan sa gilid ng sapa. Biyernes lang kung tumutubo ang mga ganoong halaman, tapos sa mga iilang parte lang din ito ng sapa tumutubo. Masyado ring masela ng bulaklak, sa kadahilan ng matapos nitong mamukadkad ng isang buong gabi, mamamatay din yung kinabukasan pagsikat ng bukang liwayway. Dagdag pa ng matanda na, kung gusto niyang maging epektibo ito, kailangan na siya mismo ang kumuha nito. Huwag rin siyang magdadala ng kasama sa sapa, tapos siguraduhin din niyang hating gabi niya ito makukuha. Pagkalahad naman ng matanda ng patungkol sa bulaklak, agad naman yung nagbigay ng konting babala ukol sa mga panganib na maaari niyang kaharapin sa pagkuha nito. Ngayon palang iho, tatapatin na kita.
Kapag sinunod mong mga sinasabi ko, asahan mong meron kang makakasagupa sa lugar na iyong pupuntahan. Sa mga ganoong oras, hindi lang ikaw ang taong naroon. Marami kayo ron. At sa inyong lahat, ikaw lang ang nag-iisang ordinaryong tao. Bawat isa gustong makuha ang bulaklak. Kaya mag-iingat ka. Nabanggit din ng matanda na kaya ganon kahalaga ang bagay na yon para sa mga nilalang na hindi nakikita ay dahil sa isa itong uri ng mutya. Sa sobrang halaga ng bulaklak, nakahanda itong pumatay kung yon ay kinakailangan. Nang marinig naman ni Darwin ang tungkol dito, di naman siya makaimik, gawa ng sa isip-isip niya. Paano naman niya magagawang ganoong bagay sa estado niya? Bukod sa hirap na nga siyang makatayo, nang hihina pa ng husto ang katawan niya. Aminado rin talaga siyang masyadong imposibleng pinapagawa nito. Ngunit nang marinig yon ng matanda, agad itong kumuha ng nyog na walang mata, kasabay ng pagbuka nito sa harapan niya. Sinala nito ng maigi ang tubig na lumalabas rito, tapos bago yun ipainom sa kanya, nilagyan nito ng albularyo ng 2 patak ng langis. 3 oras din niya itong pinausukan sa altar bago ito lubugan ng barya kasabay ng pagpapainom sa kanya. Pagkatapos ng ganoong proseso, wala naman siyang napansing kakaiba. Yung pakiramdam niya ganun pa rin naman, kaya naisip niya na baka hindi ito umubra. Siyempre sa kagustuhan niyang gumaling, tanong ng tanong siya sa matanda. Kesyo wala naman siyang nararamdaman sa katawan niya, walang nagbago, at kung ano-ano pa. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman itong napangisi, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, wala ka talagang mararamdaman dahil hindi pa naman Biyernes. Maghintay ka lang. Magbabago rin ang iyong pakiramdam. Matapos naman itong makapagsalita, hindi na siya nakasagot. Sa isip kasi noon ni Darwin, 2 araw pa naman bago mag-Biyernes. Marami pang panahon at marami pang pwedeng mangyari. Pagkatapos ng gamutan, umuwi na sila. Nga pala Pinuno, sila lang ng nanay niya, tapos 2 kapitbahay nilang magkasama. Alam mo naman, may sakit ang kanyang ama. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap, kahit kasi ang mga taong yun, di talaga makapaniwala sa sinabi ng albularyo. Ni minsan wala pa silang nabalita ang pasyenteng gumaling sa ganoong paraan. Dahil dito, nanatili naman itong palaisipan para sa kanilang lahat. Kahit nga si Darwin noon, di rin makapagsalita, dala ng matinding pagkagulat. Basta ang nasa isip niya, maghihintay na lamang siya. Pagsapit naman ng gabi, ganun pa rin naman ang nangyari. Matapos ang hapunan, dire-diretso na silang nagpahinga. Literal na napakahimbing noon ang tulog niya, pero sa hindi malamang dahilan, nagising siya ng 10 oras. Akala nga noon ni Darwin umaga na, pero pagsilay niya sa paligid napakadilim pa. Halos mga pa na rin siya sa kanyang higaan dahil yung gaserang ginagamit niya doon, di pala nasindihan ng nanay niya. Dala ng matinding pagmamalabis na makuha ito, naglakas loob siyang tumayo. Pagbangon niya sa kanyang higaan, diretso siyang naglakad papalapit sa mesa, animoy walang kaide-ideya sa milagrong ginawa niya. Alam niyo Pinuno, nung humiga na siya, tsaka pa lamang niya napansin ang tungkol sa pagtayo niya nang hindi siya nahihilo. Ilang minuto rin niya itong pinag-isipan, subalit wala siyang nakuhang kahit isang sagot. Kalaunan, di na rin niya namalayang nakabalik na pala siya sa pagtulog. Pagpatak naman ng umaga, napansin niyang Biyernes na pala. Dala ng matinding tuwa, pinilit niya na noong tumayo sa paniniwalang nagkabisa na ang gamot na ibinigay ng matanda. Kahit di siya sigurado sa kanyang gagawin, nilakasan niya ang kanyang loob hanggang sa makatayo na siya nang hindi na nahihilo.
Nang mapagtanto naman ni Darwin na umepekto na ang lunas, masaya niyang tinawag ang kanyang mga magulang. Pagkarinig naman ng mga ito sa kanyang sigaw, dali-dali naman yung pumasok. Kagaya ng inaasahan, natutuwa rin ng mga ito sa mga nangyari sa kanya. Ang kaso lang, pagbaling niya ng tingin sa kanyang ina, napansin niyang parang hindi ito natutuwa. Nakangiti ang labi nito pero bakas sa kanyang muka ang lungkot at pagkabahala. Dahil dito, agad naman niya itong nilapitan para kausapin. Masinsinan ng kanilang naging pag-uusap hanggang sa niyaya na siya nito na bumalik sa albularyo. Darwin anak, wag na muna tayong magsaya sa milagrong ito. Bumalik tayo sa albularyo. Alam kong hindi pa tapos sa mga pinapagawa niya sa'yo. Sige na anak, sumama ka na. Para din naman ito sa ikabubuti mo. Nang marinig naman ni Darwin ang sinabi ng nanay niya, tumangulang naman ito hudyat ng pagsang-ayon. Maya-maya pa, agad naman itong pumasok sa loob ng bahay para maghanda ng kanyang mga dadalhin. Paglabas nito, dinaanan nito ang tatay niya na kasalukuyang nagpapahinga. Di nagtagal, nang marating naman nila ang bahay ng matanda, agad sila nitong pinapasok sa isang pribadong silid. Bale, si Darwin lang at ang nanay niya ang nakapasok doon, gawa ng ayaw ng matanda na marinig ng hindi nila kamag-anak ang kanilang mga pag-uusap. Pag-upo naman ito sa kanilang harapan, nagsindi ito ng gasera bago siya nito hinilot. Matapos nun, dito na sila nagkausap ukol sa mga bagay na kanyang gagawin. Natatandaan mo pa ba yung sinabi ko sa'yo? Hindi yun magbabago, iho. Obligado kang gawin ito kung ayaw mong bumalik sa dati mong sitwasyon. Ikaw na ang bahalang mamili. Mamamatay ka sa sakit at matinding paghihirap o susubok ka para mapalaya ang iyong sarili sa karamdamang nananalasa sa iyong katawan. Dadalawa lang yan, kaya maging pantas ka kung ano ang iyong pipiliin. Nang marinig naman ni Darwin ang sinabi ng matanda, matapang niyang inilahad na susundin niya ang nais nitong mangyari. Dagdag pa niya na mas mainam na mamatay sa kamay ng mga nilalang kesa naman manatili sa ganoong kalagayan. Dahil dito napangiti lang naman ang albularyo, gawa ng ramdam nito ang matinding pag-aasam niya na makalaya sa ganoong sitwasyon. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, dito na sila nagdesisyong umuwi. Base kasi sa matanda, kailangan na makabalik na siya sa bahay nito bago sumapit ang 3:00. Bukod sa meron itong mga bagay na ipapayo sa kanya, lalagyan din siya nito ng proteksyon para sa tigalpo at iba pang mga abilidad na ipupukol sa kanya ng mga ito. Ayon pa sa matanda na, mas mainam kung siya na lang din ang pumunta para hindi na niya maabala ang magulang niya. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad naman silang umalis. Kinahapunan, bago sumapit ang 2:00, bumalik siya sa bahay ng albularyo na siya lang mag-isa. Alinsunod din sa paalala nito, wala na siyang dinalang gamit maliban sa kanyang suot at mga pangontra. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dahan-dahan na siya nitong ginagawa ng ritual. Pinaupo rin siya nito sa isang lumang bangko na napapaligiran ng asin at mga pinatuyong buntot ng pagi. Ayon sa kanya, hindi pangkaraniwan ang ginagawa noon ng matanda, gawa ng may mga napapansin siyang simbolo na nakaukit sa mismong sahig ng bahay. Nung tinanong naman niya ang tungkol sa bagay na yon, kaswal lang nitong sinabi sa kanya na para ito sa tigalpo at rebuelta. Nang marinig naman ito ni Darwin, hindi na siya nagsalita. Wala naman kasi siyang alam sa mga ganon pinuno. Basta ang gusto niya, maalis sa kanya ang sumpa ng karamdaman niya. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, dito na naging interesante ang lahat. Nabanggit na kasi noon ng albularyo ang tungkol sa mga ibibigay nitong armas sa kanya.
May mga pinausukan na rin itong kwintas na nasisiguro naman niyang para sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, matapos ang mga engkantasyon at dasal nito, agad naman itong ibinigay sa kanya ang kwintas, kalakip ng isang bagay na may hahalin tulad mo sa maliit na dahon ng gabi. Kung titingnan ito sa malayo, masasabi mo talagang dahon ito na pinaliit. Ngunit kapag nahawakan mo, magugulat ka dahil sa isa pala itong bato. Pagkahawak naman ni Darwin sa bagay na yon, agad naman siyang pinaalalahanan ng matanda. Kahit na anong mangyari, iho, wag na wag mong iwawala ang bagay na yan. Mutsaya ng gabi. Sa oras na wala kang matataguan sa ilog, ilagay mo yan sa iyong bibig. Huwag mong lulunukin, sapagkat isa yang lason kapag natunaw ng iyong tiyan. Pagkalahad naman ng matanda, agad naman silang lumabas. Marami sa mga pasyente nito ang naghihintay pero walang kahit isa sa mga yon ang pinaglaanan nito ng oras. Medyo ikinaiilang naman ito ni Darwin sa kadahilan ng ramdam niya ang galit ng mga taong nakapila. Kinahapunan, nang medyo papalubog na ang araw, inabisuhan ng matanda ang lahat ng nakapila na bumalik na lang kinabukasan. Humingi rin yun ng tawad sa lahat, buhat sa kawalan nito ng oras para kausapin sila. Nagtatampo man ang iilan, marami pa rin naman ang naniwala. Sa pagkawala naman ng mga ito, matyaga nilang hinintay ang pagtungtong ng 6:00. Pagsapit naman ng nakatakdang oras, agad naman siya nitong pinalakad. Pagbagtas naman niya ng daan, lahat ng direksyon na itinuro sa kanya ng albularyo, kanyang sinunod. Ayon kay Darwin na, kahit marami roong daang hindi gaano kasukalan, napilitan siyang tahakin ng kakahuyan. Nakakatakot man ang daang dinaanan niya, lakas loob niya itong ipinagpatuloy para sa kanyang paggaling. Kalahating oras pa ang lumipas, napakadilim na ng buong paligid. At dahil sa wala siyang dalang gasera, pahirapan ang pag-usad niya. Medyo bumagal din siya noon, gawa ng may mga parte ng daan na talaga namang masusukal at matatarik. Gayunpaman sa kabila nito, nakarating siya ng ilog ng walang nangyayaring masama. Pagsilay naman niya sa lugar, agad namang tumambad sa kanya ang napakagandang paligid. Napakatahimik ng lugar na yon, sa puntong ang tanging maririnig mo lang ay ang pag-agos ng sapa. Mas lalo ring gumanda ang lugar, buhat sa liwanag ng buwan na tumatama sa tubig. Matapos naman itong masilayan ni Darwin, napabuntong hininga lang naman siya habang ipinagpapatuloy ang kanyang pagmamasid. Hindi nagtagal, nang mapansin niyang medyo lumalalim na ang gabi, nagdesisyon na siyang maglakad-lakad para hanapin ang bulaklak sa pangpang. Noong una wala namang nangyaring kakaiba, ngunit habang tumatagal ang kanyang pag-iikot sa lugar, may mga napapansin na siyang kakaibang huni mula sa malayo. Sa puntong yon, isa lang ang kanyang naisip at yun ay walang iba, kundi ang mga katagang. Hindi ako nag-iisa rito. Walang sabi-sabi, agad naman niyang inilagay sa kanyang bibig ang mutya ng gabi, sabay tago sa isang malaking tipak ng bato. Ilang minuto siya roong nanatiling nakamasid hanggang sa dumating ang puntong nakita na niya ang kauna-unahang nilalang na lumapit sa pangpang ng ilog. Hindi niya mawari kung ano ito, pero nasisiguro niya malayo ito sa pagiging tao. Bukod kasi sa meron itong balahibo na parang sa manok, nanlilisik din ng mapupula nitong mga mata. May mahaba rin itong kuko na halos kung susukatin mo, sobra sa isang dangkal. Ang labis niya pa ritong ikinatakot ay yung hati sa pagitan ng dalawang panga nito sa ilalim ng bibig. Parang bulaklak din ang itsura ng dila ng nilalang habang umiinom ito sa gilid ng pangpang. Akala niya sobrang lakas na ng nilalang na nakita niya, pero pagkaraan lang ng ilang segundo, may tumarak na malaking tipak ng kahoy sa gitna ng dibdib nito.
Dala naman ang pagkagulat ng nilalang na yon. Napilitan itong kumaripas ng takbo sa ilog sa kagustuhan itong makatawid sa kabilang ibayo. Subalit sa gitna pa lang nitong bahagi, lumutang na ito dahil sa tindi ng pinsala nitong natamo. Habang inaanod naman ito papalayo, dito na nagsimulang magbago ang ihip ng hangin sa paligid. Sa mga oras din yung pinuno, wala na siyang kaide-ideya sa mga nangyayari. Basta ayon sa kanya, nakarinig siya noon ng malakas na sipol ng plauta na sinabayan naman ng panakanakang alulong sa paligid. Unti-unti na rin siyang nakasilay ng mga nilalang na dahan-dahang hinahawi ang matataas na talahib di kalayuan sa pangpang. Di nagtagal, tumambad sa kanya ang samut-saring nilalang na naghahanap din sa bulaklak. Ayon sa kanya, iba't ibang wangis noon ang kanyang nakita. Bagaman magkakasama ang mga ito, naniniwala siyang nahana yon sa iba't ibang uri at lahi ng mga nilalang. Bawat isa rin sa mga ito, may mga napakapapangit na pagmumuka. Ang ilan naman, halos hindi na tao kung titingnan. Dagdag pa ni Darwin na, maliban sa mga ito, may mga napansin din siyang nakalutang na kabaong at iilang mga santelmong itim. May mga kaluluwa rin na sumasabay sa simoy ng hangin na nakadugtong sa mga tiyanak na gumagapang malapit sa mga nilalang. Dumaan pa ang ilang minuto. Doon na rin nagsimulang lumapag ang mga aswang malapit sa pangpang. Nung makita ito ni Darwin Pinuno, agad siyang nakaramdam ng matinding panghihina, gawa ng ang mga nilalang na yon. Hindi man lang niya napansing kanina pa palang lumilipad sa ibabaw nila. Pagatungal naman ng mga ito, bigla naman niyang nakita ang pagpapalit anyo ng isa sa mga ito. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang isang matandang may pamilyar na muka. Nasisiguro niyang nakita niya na ito, ngunit hindi niya matandaan kung saang lugar yon. Pagsalita naman ito, doon na niya tuluyang nalaman ang tungkol sa totoong nangyayari sa lugar. Sino man ang makahanap ng mutya, magkakaroon ng gantimpala. Kumilos na kayo. Limitado lang ang oras na meron tayo rito. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, parang mga sunod-sunuran namang kumilos ang mga nilalang na una niyang nakita. Sa loob lamang ng ilang segundo, napuno na nito ang pangpang ng sapa. Bawat isa maiging naghahanap sa bulaklak na magbibigay lunas sa kanyang karamdaman. Nang mapagtanto naman yun ni Darwin, di na siya nagdalawang isip pa na kumilos. Alam niya kasi na kapag hindi siya gumawa ng paraan, paniguradong mauunahan siya ng mga ito. Siyempre, ayaw naman niyang mangyari ang ganoong bagay, lalo pat ito na lang ang huling paraan para matakasan niya ang kanyang karamdaman. Dagdag pa niya na, habang naglalakad siya ilang metro ang layo mula sa mga ito, pananampalataya lang sa kanyang karga ang paulit-ulit niyang ginagawa. Ni minsan hindi siya roon nawala ng tiwala. Bukod kasi sa naniniwala siya sa mga bagay na sinabi ng albularyo, napatunayan na rin niya ang iilan sa mga abilidad nito. Maya-maya pa, nang marating naman niya ang unahang bahagi ng sapa, dali-dali naman niyang hinanap ang bulaklak hanggang sa may marinig siyang sigaw mula sa kumpol ng mga nilalang, ilang metro ang layo mula sa kanya. Pagbaling naman niya ng tingin dito, doon niya nasilayan ang isa sa mga ito na panayang pagturo sa gitnang parte ng sapa. Sa estado ng kilos nito, parang nahanap na nito ang bulaklak, kaya na may dali-dali rin siyang tumungo roon upang ito ay matingnan. Paglapit naman niya sa lugar, tumambad sa kanya ang bulaklak na may puting talulot. Gaano mang kalakas ang agos ng sapa, nakapagtatakang nanatili itong nakatayo mula sa ilalim. Naglalabas din ito ng kakaibang liwanag mula sa kanyang kinatitirikan na animoy nagbibigay tanglaw sa mga nilalang na naghahanap sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, isa-isa nang tumalon ng sapa ang mga nilalang.
Ang kaso lang, nung akmang pupulutin na nila ito, may biglang sumunggab dito na malalaking uri ng igat. Walang pagdadalawang isip sila nitong nilapa hanggang sa tuluyan na silang matangay ng agos. Nang masipat naman ito ng mga nilalang, walang patid naman ito sa pagtalon hanggang sa mas dumami na rin ang mga igat sa lugar. Ayon sa kanya, para itong pinagpipistahan ng mga igat hanggang sa tuluyan na itong anurin papalayo. Ultimo ang mga aswang na nagtatangkang bumunot sa bulaklak, hindi rin nakakayanan ng dami ng bilang ng mga igat. Dahil sa ganoong pangyayari, tila bang nasindak ang mga ito. Kalaunan, nang mapansin nilang marami nang namatay sa kanila, dito na sila unti-unting nag-alangan. Kahit nga si Darwin pinuno, wala na halos balak na kunin ito. Alam niya na kasi na sa sandaling lumubog ang kanyang mga paa sa tubig, isa na rin siya sa mga punteriya ng mga nilalang na nagbabantay sa mutya. Nga pala, konting pagkaklaro lang. Hanggang bewang lang ang lalim ng ilog na yon. Di ka rin dun malulunod kung iisipin. Pero ang mga igat na nagbabantay dito, singlaki na halos ng poste ng Meralco. Isang sakma lang, paniguradong makakaladkad ka na nito papailalim. Balik tayo sa kwento. Habang tumatagal ang kanilang pagmamasid, matinding pag-aalala naman ang naramdaman ng matandang aswang. Paulit-ulit na itong nagwiwika sa mga nilalang na kunin na ang mutya, ngunit wala na noong may lakas ng loob para sumunod sa kanyang nais. Makalipas pa ang 10 minuto, nang mapansin naman ni Darwin na sapilitan na nitong itinutulak ang kanyang mga utusan, doon na siya naglakas loob na bumaba ng pangpang. Niisip niya kasi na magsisilbing pain ng mga nilalang na yon para makuha niya ang bulaklak. At sa kabutihang palad, ganun nga ang nangyari. Dahil sa pagkaabala noon ng mga igat, hindi na nito napansin ang paghugot niya sa bulaklak. Pagkakuha naman niya rito, agad namang nawala ang tanglaw nito, kasabay ng pagramdam niya sa unti-unting pagkatunaw ng mutya sa kanyang bibig. Wala siyang kaide-ideya sa mga nangyayari, ngunit sa mga oras na yan, alam niyang malapit na siyang makita ng mga nilalang. Dahil dito, agara naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa kabilang ibayo ng sapa. Pag-ahon naman niya sa pangpang, bigla namang umatungal ng malakas ang grupo ng mga aswang matapos siya nitong masilayan. Walang sabi-sabi, agad naman itong lumipad sa ere, kaya ang ginawa ni Darwin, dali-dali siyang pumanhik sa kakahuyan para magtago. Pagdating naman niya roon, nagpatuloy siya sa pagtakbo kahit rinig na rinig niya ang bawat kumpas ng mga pakpak nito. Wala mang apoy na makapagbibigay ng liwanag sa kanya. Buong tapang niyang tinahak ang daan hanggang sa makalayo na siya. Ayon pa sa kanya na, sa kasagsagan ng kanyang pagtakbo, maraming bagay ang umiikot sa kanyang isip. Kesyo, inaakala niyang mamamatay na siya at hindi na niya makikita ang kanyang pamilya. Dagdag pa niya na, gano'n na nga siguro ang pakiramdam kapag namalayan mong nasa bingit ka na ng kamatayan. Nabanggit din niya na ang mas nakakabahala noon sa sitwasyon niya ay ang pagsunod sa kanya ng mga maligno at mga sigbin na pawang alaga rin ng mga aswang. Ni sa himpapawid at sa lupa, di na talaga siya ligtas. Blanko na rin noon ang kanyang isip at ang nais na lang niya noong gawin, tumakbo ng tumakbo hanggang sa makalayo. Pagkaraan pa ng 1.5 oras, sa hindi malamang dahilan, natanaw niya ang baryo nila. Medyo nakapagtataka to para sa kanya, dahil kung iisipin, sa kabilang ibayo siya ng sapa dumaan. At ang pinakamalapit na baryo doon, nasa humigit 1 milya. Kung tatakbuhin niya ito ng dire-diretso, paniguradong manghihina at kalaunay maaabutan din siya ng mga kalaban nila. Bagaman nakapagtataka ang ganoong pangyayari, nagpatuloy siya sa pagtakbo hanggang sa marating na niya ang bahay ng matanda.
Ilang metro naman ang layo sa bakuran nito. Nasipat niya itong nakaupo sa labas na animoy kanina pa itong naghihintay sa kanya. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman itong naglakad papalapit sa pinto ng bakuran. Saktong pagbukas doon ng matanda ay ang pagpasok naman niya. Dala ng matinding pagod, napasubasob siya sa damuhan pag-akyat niya sa bakuran ng bahay nito. Pilit niya pa noong sinubukang gumapang papalayo pero ramdam niya ang pagkawala ng kanyang lakas. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi ang mapatihaya habang tinitingnan ng mga nilalang na kanina pang humahabol sa kanya. Pagsilay naman niya sa mga ito, nasipat niya yung pilit pumapasok sa bakuran ng matanda. Halos magkumpulan na rin yun sa sobrang dami, ngunit sa hindi malamang dahilan, animoy meron doong nakakubling harang na hindi nila kayang mabasag. Oh, mabuti naman at nakakuha ka. Bilisan mo na. Marami pa tayong gagawin. Pagkasambit naman ito ng matanda, agad siya nitong inalalayan patungo sa loob ng bahay. Hindi pa man siya noon nakakaupo ng maayos, agad naman itong inagaw sa kanya ang bulaklak na kanyang dala. Ora mismo hinalo ito ng matanda sa langis na tinipon nito ng Biyernes Santo bago lagyan ng kamangyan at iba pang mga batong may bukod tanging kulay. Bago rin ito ipainom sa kanya, may mga ibinulong ito doong dasal na hindi niya maintindihan. Nang malagok naman niya ang katas ng bulaklak, doon niya naramdaman ang kakaibang milagro. Habang dumadaloy ito sa kanyang lalamunan pinuno, ramdam niya talaga ang pagbabago sa kanyang sistema. Matapos nun, gumaan ang bahagya ang kanyang katawan, kasabay ng pagkawala ng matinding pagod. Hindi nagtagal, nang medyo kumalma na ang kanyang sarili, bahagya siyang dumungaw sa labas ng bahay, subalit wala na siyang nakita pa. Magmula noon, hindi na niya nasilayan ang mga nilalang na minsang humabol sa kanya. Nakapagpatuloy na rin siya sa trabaho at hanggang sa pagtanda, hindi niya na muling naranasan ang karamdaman na nangangailangan lang pala ng lunas na magmumula sa pinakadelikadong kuning mutya ng bulaklak na nasa sapa. Totoo naman na sobrang delikadong kunin ng mutya. Pero para sa akin, maraming iba't ibang klase ng mutya ang sobrang delikadong kunin. Alam niyong lahat yan, lalo na yung mga OG subscribers natin na marami nang narinig na kwento tungkol sa mga mutya.